Magandang buhay mga bata. Ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro sa Araw na Ito. Ang atin namang content focus sa buong linggo ay pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari at pagsasaayos ng mga bagay ayon sa sukat. Ang atin namang message for today o mensahe sa Araw na Ito ay natutukoy ko ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang ating aralin sa buong linggo ay nakabatay sa MELCS or Most Essential Learning Competency. Ang Module 5 ay may dalawang aralin. Aralin isa, Sequence of Event, Pagkakasunod-sunod ng Kaganapan. Aralin dalawa, Arrange Object in Sequence ayusin ang mga bagay sa pagkakasunod-sunod. Ngayong linggo, ang ating aralin ay tungkol sa mga sumusunod. Una, pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Pangalawa, pagsasaayos ng mga bagay ayon sa sukat. Pero bago natin talakayin ang ating aralin sa araw na ito, sagutin muna natin ang tanong na ano ang ibig sabihin ng sequencing o pagkakasunod-sunod Ang ibig sabihin ng sequencing of events o pagkakasunod-sunod ng pangyayari ay tumutukoy sa bahagi o parte ng kwento. Maaaring itong simula, sumunod, kasalukuyan o katapusan ng kwento. Halimbawa ng pagkakasunod-sunod ng kwento. Pakinggan ninyong mabuti ang maiksing kwento na aking babanggitin. Ang batang si Ana ay may binhi. Itinanim niya ang binhi. At inalagaan niya ito. Lumaki at namulaklak ang itinanim ni Ana. Mula sa napakinggan nating kuwento, ayusin natin ang mga larawan ayon sa pagkakasunod-sunod. Tingnan natin ang mga larawan at ayusin natin ito mula sa simula, sumunod kalagitnaan at wakas ng kuwento. Alin sa mga larawang ito ang simula o unang bahagi ng kuwento? Mahusay mga bata alin pa sa mga larawang iyan ang sumunod o ang pangalawang bahagi ng kwento? Mahusay mga bata, alin naman sa natirang dalawang larawan ang pangatlo? Mahusay mga bata at ang pangwakas ng kwento natin ay Mahusay mga bata. Ang unang bahagi ng kwento, si Ana ay may binhi. Ang pangalawang bahagi ng kwento ay itinanim ni Ana ang binhi. Ang pangatlo, inalagaan ni Ana ang binhi. At ang pangwakas ng kwento ay tumubo, lumaki at nabulaklak ang binhing itinanim ni Ana. Mahusay mga bata na isaayos natin ang pagkakasunod-sunod ng kwento. Pangalawang pamamaraan upang masaayos natin ang larawan ayon sa pagkakasunod-sunod nito. Paglalagay ng bilang isa hanggang apat. Tingnan natin mga bata, alin sa mga larawang ito muli ang unang bahagi ng kwento. Mahusay mga bata, si Ana ay may binhi. Alin sa mga larawan naman ang sumunod? Mahusay mga bata, itinanim ni Ana ang binhi. Alin naman sa mga titirang larawan ang pangatlo? Mahusay mga bata, inalagaan ni Ana ang binhi. At ang pangwakas ng kwento ay? Tumubo, lumaki at namulaklak ang binhing itinanim ni Ana. Mahusay mga bata na pagsunod-sunod din natin ang kwento sa paglalagay ng bilang isa hanggang apat. Pangalawang halimbawa mga bata, siya si Julia, ang batang babae na magaling magpinta. Oras na ng tanghalian. Ano ang dapat na pagkakasunod-sunod na gagawin ni Julia? Muli mga bata, ito si Julia, ang batang magaling magpinta. Ayusin natin ang mga larawan ni Julia ayon sa pagkakasunod-sunod. Ano ang dapat gawin ni Julia matapos magpinta? Muli mga bata, tulungan natin si Julia na isaayos ang mga larawan kung ano ang dapat na pagkakasunod-sunod na kanyang gagawin. Ang una ay, si Julia ay ang batang magaling magpinta at nakatapos na siyang magpinta. Ano ang susunod na gagawin ni Julia matapos magpinta? At ito ay oras na ng tanghalian. Ano ang gagawin ni Julia? Pangalawa, mahusay mga bata, siya ay maghuhugas ng kanyang kamay. Ang pangatlong gagawin ni Julia ay, mahusay mga bata, magpupunas ng kanyang kamay. At ang panghuli ay, Mahusay mga bata. Kakain na si Julia sapagkat malinis na ang kanyang mga kamay. Mahusay mga bata. Natulungan natin si Julia na isaayos ang pagkakasunod-sunod na dapat niyang gawin. Sa pangalawang pagkakataon mga bata, tulungan natin si Julia na ayusin ang mga larawan ng mga pagkakasunod-sunod na dapat niyang gawin sa pamamagitan ng paglalagay ng mga bilang. Alin sa mga larawang ito ang una? Mahusay mga bata na tapos na ni Julia ang pagpinta. Ang pangalawa? Dapat nang maghuga si Julia ng kanyang mga kamay. Pangatlo? Dapat ding magpunas si Julia ng kanyang mga kamay. At pangapat? Dahil malinis na ang kamay ni Julia at handa na siyang kumain. Mahusay mga bata sa pangalawang pagkakat na natulungan natin si Julia na pagsunod sunod rin ang dapat niyang gawin. Pangatlong halimbawa mga bata. Ayusin natin ang mga larawan ayon sa pagkakasunod-sunod ng kwento. Itong batang babaeng ito ay nais niyang gawan ng bahay ang kanyang alagang ibon. Ano kaya ang pagkakasunod-sunod na dapat gawin ng batang babaeng ito? Muli mga bata, Ayusin natin ang mga larawan ayon sa pagkakasunod-sunod. Tingnan natin ang mga larawan sa ibaba. Ano ang unang hakbang na gagawin ng batang babae? Mahusay mga bata. Bumuo ng bahay para sa kanyang alagang ibon. Pangalawa, ito ay kanyang pipinturahan upang higit na maging maganda. At ang pangatlo, ilalagay niya ang bahay o ang kulungang ginawa niya para sa kanyang alagang ibon sa tamang lalagyanan. At pang-apat, hahayaan niyang titira o lalagi ang kanyang alagang ibon sa ginawa niyang bahay. Mahusay mga bata na isaayos natin ang mga larawan ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Sa pangalawang pagkakataon mga bata, Ayusin din natin muli ang mga larawang ito sa pamamagitan ng paglalagay ng bilang isa hanggang apat upang mapagsunod-sunod natin ang pangyayari. Alin sa mga larawang ito ang una? Mahusay mga bata. E ang pangalawa? Mahusay mga bata. Ang pangatlo? Mahusay mga bata. Ang wakas at panguli ay? Mahusay mga bata. Natulungan muli natin ang batang babae na pagsunod-sunurin ang mga larawan na dapat niyang gawin. Ngayon mga bata, alam na natin kung paano pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa kwento. Kaya ngayon, Halina at tayo ay magsanay. Panuto ng ating pagsasanay. Lagyan ng mga bilang isa, dalawa, tatlo at apat ang mga larawan ayon sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Tingnan natin ang mga larawan mga bata. Alin sa mga larawang ito ang una na dapat gawin ng batang lalaki? Mahusay mga bata ang pangalawa. Mahusay mga bata at ang pangatlo ay... Mahusay mga bata na pagsunod-sunod natin ang mga larawan ayon sa dapat na pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Pangalawa mga bata, tingnang mabuti ang mga larawan at isulat natin ang bilang na isa, dalawa, tatlo ayon sa pagkakasunod-sunod nito. Alin sa mga larawang ito ang una? Mahusay mga bata ang pangalawa at ang pangatlo Mahusay mga bata, muli nating nasagutan ang pangalawang pagsasanay. Pangatlo mga bata, tingnan natin ang larawan. Alin sa mga larawang ito ang unang mangyayari? Mahusay mga bata ay ang pangalawa. Mahusay mga bata, ang pangatlo at wakas ay? Mahusay mga bata, nasagutan muli natin ang pangatlong pagsasanay. Pangapat, tingnan ng mga larawan. Alin sa mga larawang ito ang unang dapat mangyari? Mahusay mga bata, ang pangalawa? At ang pangatlo at wakas? Mahusay mga bata, na pagsunod-sunod muli natin ang pangapat na pagsasanay. Tingnan natin ang mga larawang ito mga bata at pagsunod-sunod natin. Alin sa mga larawang ito ang una? Mahusay mga bata, alin sa si mga larawang ito ang pangalawa? Mahusay mga bata, alin sa si mga larawang ito ang pangatlo? Mahusay mga bata, at alin sa si mga larawang ito ang panghuli at pang-apat? Mahusay mga bata na isaayos natin ang mga larawan. Ngayon mga bata, tingnan din natin ang mga larawang ito. Isulat natin ang mga bilang isa hanggang apat upang mapagsunod-sunod natin ang larawan. Alin sa mga larawang ito ang una? Mahusay mga bata, ang pangalawa. Mahusay mga bata at ang pangatlo. At ang pang-apat at panghuli, Mahusay mga bata na pagsunod-sunod muli natin ang mga larawan ayon sa pangyayari. Muli, tingnan din natin ang mga larawang ito at tukuyin natin kung alin ang una, pangalawa, pangatlo at pangapat na mangyayari. Ang una, mahusay mga bata. At ang pangalawa, ang pangatlo at ang pangapat mahusay mga bata na isaayos din natin muli ang mga larawang ito ayon sa pagkakasunod-sunod. Tingnan din natin ang mga larawang ito mga bata. Ano ang dapat na pagkakasunod-sunod nito? Isulat natin ang bilang na isa, dalawa, tatlo at pang-apat. Alin sa mga larawang ito ang una? Mahusay mga bata ang pangalawa, ang pangatlo, ang pang-apat at panghuli, mahusay mga bata, na pagsunod-sunod din natin ang mga larawang ito ayon sa pagkakasunod-sunod. Tandaan mga bata, ang pagsasaayos ng mga pangyayari o bagay ayon sa pagkakasunod-sunod ay nababatay sa maingat na pagtingin, pagobserba at pagtatayan nito. Ang pag-alam sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ay tama upang malaman natin ang eksaktong kwento at upang maunawaan ito. Paala, mga bata, hanggang sa muli, ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro.